Tuyo na kasig po ang sahog ng gulay ko ngayon mga idol. Yan oh. Salamat sa lamig na grasya. Meron sabaw mga idol. Baho ta mga idol. Kung gilain ang sabaw. Mga kalabasa oh. Napugoy salad mga idol oh. Na overcook lang. Salad na ko nga na okra o kaning talbos. Sige ulat mga kabanat. Kaon ta mga idol. Kas init pa. Katong bulad mga bantok ug unod. Kasig. Dukot oh. Lamig yung dukot. Kain na po mga idol. Fresh gulay po para sa inyo. Salad ko. May bagoong po yan mga idol. Sarap. Purong healthy po ang ulam natin mga idol. Sa mga mahilig sa healthy foods dyan, follow nyo na ako mga idol. Kain tayo. Excuse me mga idol. Sobrang higop. Sarap kumain ng mga healthy foods. Ah. May sili ako dito oh. Pampa-spark mga idol. Kamatis, pinisat ko lang ito mga idol. Pinisat ko ng kamay. Grabe sarap. Sarap ng lasa ng salad na talbos. Ito pa mga idol.
Shout out po sa inyong lahat mga idol. Have a nice day all po. Kain na din po kayo. Ito mga idol, dahon ng alugbati ito. Sarap. Ang bango. Mga gulay ko mga idol, preskong-presko ito. Kasi bago ako magpitas, yung lulutuin ko agad. Tapos magmumukbang ako. Ito na overcook lang. Pero masarap pa rin. Salad. Grabe, sarap. Ubos na mga idol. Thank you for watching po. Thank you for watching po. Have a nice day all. Bye bye. Follow and share mga idol.